Gracious! Welcome back to my channel. It's me, Gracia. Okay, nandito naman tayo today para sa ating new video. And syempre, mag-unbox tayo ng The Essential album. Show. Okay. So, oh my God! Welcome to my vlog. It's me, Gracia. Of course, nandito tayo para sa ating new video and excited na ako dahil mag-unboxing tayo ng ano ba yung nahulog? Mag-unbox tayo nito. Ang aking favorite V album by BTS. Ay. Favorite album ko. Ay. Of course, thank you so much po sa mga lahat ng mga nag-subscribe. And happy 119 subscribers. Oh my God, I'm so happy. And para sa ating video for today, mag-unbox tayo ng ito. Pakita ko sa inyo. Tan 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 tan. The album my favorite album. BTS. Okay, let's start. Ayan. Hi, Ching. Ching, Ching. Yeah. Okay, and simulan na natin mag-unbox, di ba? Excited na. Alabot mo ko. Ay, hindi pala. Yeah, wait lang. Gamitin natin ito. Hala. Hala. Ay! Hala, yung laman niya ay, wait lang. B. Ay, Jean. Si Jean. Si JK. Ah, si Suga siya. Ayun na, si Suga. Yeah. Ano? Wait lang, ang ganda. Ito agad ang nabungad sa photo cards nila. Ala, ang ganda. Ang ganda. Ala, ang ganda. Photo cards nila. Ang ganda. Ang ganda. Wala, si Jamie na sexy dito. Wala. Ayan na. Then, ito.
Hala, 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 hala. Hala. Hala, ang ganda. Ang ganda niya. Oh my God. Okay. Then, may CD siya. Ganda. Paano ba to? Papatugtugin ko. Hala, sino to? Si Suga. Wait lang. Ayan na, hala. Hala. Oh my God! Ang ganda. Wala akong masabi kundi, hala. Ang ganda. Hala, ang ganda naman ito. Another one. JK. Si RM. RM. Suga. Suga. Si V. Viteo. Ayan na. Ayan. Pogi. Ayan. Si Jean. Ganda. Si J-Hope. J-Hope. Sino pa ba? Hindi ko pa. At ang aking bias na si Jimin Shi. Jimin. Ayan. Sino pa ba? Ayan. Ito. Ayan. Hi, Jimin Shi. Ano? Ang gwapo mo. Ayan. Ayan. Hi, Jimin. Yun. Pwede naman pala ilapit ng camera. Sino ba hindi ko na ipeflex? Lahat naman sila. Ala, nakakatuwa. Ayan, nakaka-enjoy po. Ayan. Naku, Diyos ko, pwede naman pala yun. Nalapit yung camera. Ayan. Ala, ito talaga ang gusto ko. Ito. Ito talaga. Jimmy! Ayan. Oh, guwapo. Ayan na. 안녕하세요. Jimin. Tsaka, ang ganda. I love it. Ito na. Meron sila mga thanks to.
Jungkook. Yan, Jungkook. Jimin, J-Hope. RM. Yun. Yan, dami yan. Hey. Okay na. And dyan po nagtatapos ang aking V Essential Unboxing. Super enjoy. Sana nag-enjoy po kayo kahit konti lang. Yung, alam mo na. Thank you so much. Oh. Yan. Yan, V. Yan, napaka-supportive po ng aking cameraman. Camera movement. Shout out kay Ariel. Kay Ariel. Nasa super supportive. Yeah. Wala, thank you so much po talaga. Thank you. Many thanks. Thank you so much kay Rona Lisa Doramal dahil ito po ay gift niya sa akin ng birthday ko. Ayan, super happy. Thank you so much. And of course, thank you for watching and see you on my next video. Bye. I love BTS forever. Yes. Good night, everyone. Thank you so much. Bye. Like and subscribe. Gracia the Explorer. Bye. Woo! Hi. Hi, mga Gracious. Welcome to my kasi naman! Hello, mga Gracious. Welcome to my Yulong ako sa rin sinabay. ikaw taga-play. Si Sugar siya. Ayun na, si Sugar. Thank you for watching and see you on my next video. Bye. I love BTS forever. Yes. Good night, everyone. Thank you so much. Bye. Like and subscribe. Gracia the Explorer. Bye.